Makaryo tumukol ng tres. 3 points. Turning pass to Ularaji. Ularaji step up. Tumira. Easy 2 points. Rodrigo, wala ka rin ang ikabato ka, Barno, isi 2 points. Wala ng oras. Pepito Pasto. Direct box sa Pepito. Tumira, easy 2 points. Kabardo Pasto, direct pass to Pepito. Last 10 seconds to shoot. Direct pass to Balongski. Balongski, easy 2 points. Kabardo na sundutan na ako pa rin dito. Pepito Pasto, direct tumira, easy 2 points. Toyo pass to Jason, pumukol na 3 points. Pepito jump shot, easy 2 points. Ready, pass to Jason pass to Ularaji, umingo tumira, wala pa rin ang Jason pa rin. Jason tumira, easy 2 points. Toyo pass to Jason, tumira, wala pa rin ang Toyo, easy 2 points. Pass to Gawate na gawa ng kuha ni Toyo, easy 2 points. Gagawin na bibigyan ng bola. Tawa naman ng Jason. Pass to Jason, easy 2 points. Gagawin na bitawan na kuha ni Toyo. Sumagot pass to Jason, easy 2 points. Tila tumira, wala pa rin naman kabangon. Easy 2 points. Ando pass to Jason, pass to Toyo step up sa Aguilar, easy 2 points. Wala pa rin nakawani. Bakari pass to Bangoy, tumira, Pilas rin na uling Gagate. Last 20 seconds, Gagate, easy 2 points. Wala na rin ba ni Rodrigo pass to Tila. Wala pa naman Jason, wala na oras. Bawat naman Jason. I-direct na kung ba't mga pinaka-birthday Dedek. Direct. Pumukol ng 3 points. Pangaryo pass to Dedek. Dedek tumira, easy 2 points. Iba pa. Malaban sa kilabas. Ando, easy 2 points. Iba pa na Jojo pa. Lloyd sumasayaw na galing Lloyd. Lloyd sumasayaw. Easy 2 points. Ambo naghahanap ng papasang pass to Sandoku. Pinas na sa kalaban. Kuya Jojo pass to Dedek. Easy 2 points. Dedek. Pinas sa Pepe. Pepe pass to Sandoku. Easy 2 points. Igo by Kabardo pass to Kuya Jojo. Kuya Jojo pass to Dedek, pumukol ng 3 points. Sandoku bro ng crossover. Tumira, easy 2 points. Sige, basta pag dead ball. Ando tumira, easy 2 points. Toyo pass to bro. Last 15 seconds to shoot. Toyo pumukol. 3 points. Porte, no, papasok mo.
Abo, easy to ball, si bawal sir. Wala pa rin nawaling tila. Tila binali, easy to ball, si bawal. Toyo pass to Jason, easy to ball, si bawal. Wala pa rin ni Rodrigo, last 20 seconds. Tila, easy to ball. Abo, last 10 seconds, pasa na lang inyong maririnig. Babardo, easy to ball. Paso, Abo. Wala ng oras. 12 quarter na. Anilas mo. Nawaling ka Dexter. Paso Jason Camira, easy to ball. Wala pa rin nawaling Toyo. Toyo pinakailan ng Abo. Abo Camira po. Nasa basket. Toyo na bola na waling Gagante. Gagante pass to Derek. Wala pa rin nawaling Derek pa rin. Easy to ball. Abo. Abo, easy to ball. Abo, bumangga Camira. Foul. Nasa basket. Ambo pass to Jason. Foul. Plus sa basket. Nabitawan ng waling Gabardo. Last 3 minutes and 55 seconds. Tila. Easy to fall. Wala pa rin ng waling Gabardo. Gabardo pass to Pepito. Pepito na gagawin ako pa rin ni Pepito. Pepito pass to Mario, easy to fall. Tumira na bola na nanangawa ni Kuwaraji. Tagawa ni Pepito. Pepito, easy to fall. Tumama ka dito kay ano, sa maliit. Tumira, easy to fall. Sa oras natin, last 1 minute and 5 seconds, last 15 seconds to shoot. Ando Tumira, easy to fall. Tila, kumanda. Tila. Foul. Pestro. Pasok. Wala pa rin ang ni Rodrigo, wala pa rin ang Linampo. Pestro. Pasok. Dedek. Dedek kumababa. Dedek tumira. Wala pa rin ang ni Dexter. Last 26 seconds. Tila, warning for ay. Kalabasan na! Last 3 wala pa rin ang Opo, ito siya ito. seconds. Nagawa ni Garaji. Kuya Raji Pastor po. Foul. Warning for Broderick. First row. Last row. Wala na rin Toyo. Toyo. Last. Gagante to. Pressure pa seconds. Gasar na lang inyong maririnig. Wala rin na ni Macario. Macario pinasaway Kuya Raji. Derek na walang foul. Wala. 5 seconds. Basta na lang